Ay, mga kaluslos, ito pala yung order ko. Sa TikTok ko po yun na-order. Kasi nakita ko na ito matagal na. Marami ding review. Sabi nila, mabango daw yan. So, alam mo na kung anong sa loob. O, di ba? Apakabunggan yan. Nakapabol wrap. Thank you sa silver. As in, maganda yung cover niya. May dala ng paper bag. Tapos, perfect pang regalo. Regalo ko pala yan kay Dosto. O, bongga, diba? Paper bag pa lang yan. O, tapos, yung sa loob, ano siya pala? Men and women. So, ito yung in-order ko for girls. Woman design. I love the smell as in ang bango. Matadalan yung smells. See? Pak na pak yung cover. Tapos yung panglalaki naman, aqua yung in-order ko. Mabango siya nice as in. Certified. Ang bango, 30, parang may discount na tayo nung pag-order ko. Yan. Aqua. Pang natagalan yung smell niya. Tapos yung bottle parang sosyalin din. Saan mag-effort din tayo? Hindi na tayo si Snow White. Nahihiga lang tapos ikikis ka ng prinsipe. Hindi tayo si Disney Princess. Thank you for watching mga kaloslas.